sa kindergarten na malikhain at masayahin. Isang makulay na araw ang pagsasamahan natin ngayon. Ako ang makakasama ninyo upang turuan kayong magbasa, magbilang, maging malikhain at mabuting mag-aaral. Alam handang-handa na kayo. Kaya tara, sabay-sabay tayong matuto dito sa kindergarten. Bago tayo magsimula, may mga dapat muna tayong tandaan. Una, makinig sa guro. Iwasan ang paggawa ng iba pang gawain habang nanonood sa ating aralin. Pangalawa, ihanda ang mga kagamitan tulad ng lapis at papel. Pangatlo, mag-enjoy habang natututo. Kaya naman, handa na simulan natin ang ating aralin sa pamamagitan ng pag-awit ng Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock, dagay umakyat sa orasan. Oras ay alauna, bumaba ang daga. Hickory Dickory Dock, tick-tock. Hickory Dickory Dock, Hickory Dickory Dock, dagay umakyat sa orasan. Oras ay 2:00, bumaba ang daga. Hickory Dickory Dock, tick-tock. Hickory Dickory Dock, Hickory Dickory Dock, dagay umakyat sa orasan. Oras ay 3:00, bumaba ang daga. Hickory Dickory Dock, tick-tock. Hickory Dickory Dock, Hickory Dickory Dock, dagay umakyat sa orasan. Oras ay 4:00, bumaba ang daga. Hickory Dickory Dock, tick-tock. Hickory Dickory Dock, Hickory Dickory Dock, dagay umakyat sa orasan. Oras ay 5:00, bumaba ang daga. Hickory Dickory Dock, tick-tock. Hickory Dickory Dock, Hickory Dickory Dock, dagay umakyat sa orasan. 6:00 na, bumaba ang daga. Hickory Dickory Dock, tick-tock. Hickory Dickory Dock. Anong hayop ang nakita mo sa video? Kung ang sagot mo ay daga, tama ang iyong sagot. Saan mo makita ang daga? Kung ang sagot mo ay orasan, tama ang iyong sagot. Handa na ba kayo para sa isang bagong aralin? Marunong na ba kayong tumingin o bumasa ng oras? Ngayong araw, pag-aaralan natin ang oras at minuto ng mga kamay sa orasan. Mahalaga na malaman natin ang oras para magawa natin ang tama at masunod natin ang oras at minuto sa mga kamay ng orasan. Mahalaga na malaman natin ang oras para magawa natin ang tama at masunod ang ating schedule katulad ng paggising, oras ng pagkain, oras ng pag-aaral, oras ng paggawa ng takdang aralin, oras ng paglalaro o panonood ng telebisyon at oras ng pagtulog. Tumako na tayo sa ating aralin. Tayo ngayon ay nasa ika-apat na markahan, Ika-anim na linggo, Unang Aralin. Kilalanin at pangalanan ang oras at minuto sa mga kamay sa orasan. Ano ang nakikita mo sa larawan? Kung ang sagot mo ay orasan, tama ang iyong sagot. Ito ay orasan. Ang orasan ay may dalawang kamay. Ang maiksing kamay
at mahabang kamay. Ang mahabang kamay ay nagsasabi ng minuto. Ang maiksing kamay ay nagsasabi ng oras. May 12 bilang mula 1 hanggang 12. Ang oras na ipinapakita ay ika-3 o 3 o'clock. Ang maiksing kamay ay nakaturo sa bilang na 3. Ang mahabang kamay ay nakaturo sa bilang 12. Sa pagsasabi ng oras, basahin ang bilang kung saan nakaturo ang maiksing kamay ng orasan. Siguraduhin na ang mahabang kamay ay nakaturo sa bilang na 12. Tingnan natin kung natutunan ninyo ang ating aralin. Ano ang ipinapakita sa larawan? Kung ang sagot mo ay ika-2 o 2 o'clock, tama ang iyong sagot. Ang maiksing kamay ay nakatapat sa bilang 2 at ang mahabang kamay ay nakatapat sa bilang 12. Kaya ito ay ika-2 o 2 o'clock. Ano ang oras na ipinapakita sa larawan? Kung ang sagot mo ay ika-5 o 5 o'clock, tama ang iyong sagot. Ang maiksing kamay ng orasan ay nakatapat sa bilang 5 at ang mahabang kamay ng orasan ay nakatapat sa bilang 12. Kaya ito ay ika-5 o 5 o'clock. Ano ang oras na ipinapakita sa larawan? Kung ang sagot mo ay ika-7 o 7 o'clock, tama ang iyong sagot. Ang maiksing kamay ng orasan ay nakatapat sa bilang 7 at ang mahabang kamay ng orasan ay nakatapat sa bilang 12. Kaya ang oras na ipinapakita ay ika-7 o 7 o'clock. Mga bata, ating isaisip, ang orasan ay may 2 kamay, ang mahabang kamay at maiksing kamay. Ang mahabang kamay ay nagsasabi ng minuto at ang maiksing kamay ay nagsasabi ng oras. Dahil kayo ay nakinig sa ating aralin, tanggapin ninyo ang stars para sa inyong lahat. Muli, upang malaman ko kung naunawaan ninyo ang ating aralin, ako ay may ilang katanungan. Ilan ang kamay ng orasan? Kung ang sagot mo ay 2, tama ang iyong sagot. Ikalawang tanong, ano ang gamit ng maiksing kamay ng orasan? Kung ang sagot mo ay nagsasabi ng oras, tama ang iyong sagot. Magaling! Ikatlong tanong, ano ang gamit ng mahabang kamay ng orasan? Kung ang sagot mo ay nagsasabi ng minuto, tama ang iyong sagot. Mahusay! Bakit naman mahalaga ang oras? Maaaring maging iba-iba ang inyong sagot. Ngunit tiyak kong ang mga nabanggit ninyo ay mahalaga na malaman natin ang oras para magawa natin ang tama at masunod ang ating schedule katulad ng oras ng pagising, pagkain, pag-aaral, paggawa ng takdang aralin, paglalaro, panonood ng telebisyon, pagtulog at iba pa. Para sa ating unang gawain, piliin
Piliin ang letra ng tamang sagot. Anong kamay ng orasan ang nagsasabi ng oras? A. Mahabang kamay. B. Maiksing kamay. C. Wala sa nabanggit. Ang tamang sagot ay B. Maiksing kamay. Ikalawang tanong. Anong kamay ng orasan ang nagsasabi ng minuto? A. Maiksing kamay. B. Mahabang kamay. C. Wala sa nabanggit. Ang tamang sagot ay B. Mahabang kamay. Ikatlong tanong. Nagising si Ana ng 5 ng umaga. Alin sa mga orasan ang nagpapakita ng paggising ni Ana? A. 5 o'clock. B. 8 o'clock. C. 4 o'clock. Ang tamang sagot ay letrang A. Ang oras na ipinapakita sa letrang A ay 5 o 5 o'clock. Ika-apat na tanong. Piliin ang tamang oras na pinapakita ng larawan ng orasan. A. 7 o'clock. B. 2 o'clock. C. 1 o'clock. Ang oras na ipinapakita sa larawan ay B. 2 o 2 o'clock. Narito na po tayo sa gawaing 2. Tingnan ang orasan. Sabihin ang oras sa bawat orasan. 5 o'clock o 5. 2 o'clock o 2. 10 o'clock o 10. 4 o'clock o Ika-apat. At 8 o'clock o Ika-8. At para naman sa inyong takdang aralin, gumupit ng maliliit na pulang papel at idikit sa malaking kamay ng orasan. At asul naman sa maiksing kamay ng orasan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako pong muli si Teacher Beth, ang inyong guro sa kindergarten. Paalam! At the onset of the pandemic, the teaching-learning process suddenly shifted from the norms that we are used to. Teachers may have sacrificed some pedagogy to fulfill the teaching-learning process. Yet, this pandemic has provided us with an opportunity to pave way for introducing research-based knowledge and principles of teaching and learning. Through research-based principles of teaching and learning, I was able to utilize some strategies in creating my video lesson that will help my learners develop their higher-order thinking and problem-solving skills to apply knowledge in solving problems. I used nursery song as a springboard before introducing my lesson. The learners are getting an idea of what our lesson is through the use of the nursery song. Lessons accompanied by music helps students to focus and achieve greater concentration. Thus, students are more likely to retain information longer because it is more meaningful to them and organized in a more interesting fashion. I also posed some questions including the importance of time. The learners are able to seek relevance of time in their daily activities. Thus, they become deeply involved in the learning process. In the video lesson, the students learned how to tell time, which is an essentialist approach, wherein students acquire basic knowledge of the parts of the clock and the use of the short and long hands of a clock. Time telling is an essential or important life skill that should be taught to children when they reach 5 years of age. Learning basic skills that were useful in the past and likely to be remain useful in the future, according to essentialists, need to be an integral part of every primary school curriculum. Teaching is a noble profession with so many responsibilities
and duties towards our students. We are not merely teaching and imparting knowledge, but also we inspire and motivate students for life, treating them as our own children as they take the important steps in their life. Pursuing teaching as a career is not simply a job. We have to have a heart full of patience and understanding. It is a noble profession because it takes a lot of courage to do what is right for the sake of our students and a profound feeling for teaching, even if it is exhausting. I heed the call simply because I love the idea of adapting and continuously learning. And becoming a teacher lets you take part in shaping the next generation. I couldn't resist feeling a sense of pride and excitement when my previous students greet me in public. Whenever they see me, they're telling me how taller they are than me. Just kidding. They are excited to tell me how they are and what they had achieved. Truly, it is fulfilling profession because the students' achievements are not solely theirs to celebrate. It is our joy too. I am happy to see how successful they are and how I contributed to what they have become now. My learner Clara is often restless or unfocused in class. She also has trouble following instructions and skipping activities when left unsupervised. That is why I decided to have a conference with her parents. It was then that I found out from them that their daughter was diagnosed with ADHD. What is ADHD? Attention Deficit Hyperactivity Disorder, or ADHD, is a condition that affects people's behavior. It is normal for children to have trouble focusing and behaving at one time or another. However, children with ADHD do not grow out of these behaviors. The symptoms continue, can be severe, and can cause difficulty at school, at home, or with friends. Children with ADHD can seem restless, may have trouble concentrating, and may act on impulse. What instructions should I use for her? She should sit in front of the class to limit distractions. Our routine should have more physical exercises. Daily exercises can improve her attention and school performance. Give her simple, actionable instructions. For example, put your notebook in your bag rather than ready to get home. The assessment activity given by the teacher is appropriate to the class with 5 IT learners. The teacher identifies the diversity of learners by recognizing and respecting their individual differences in designing learning activities for them. The activity is ethically responsive to the mixture of 25 regular learners and 5 IT learners. The teacher exercised indigenous inclusivity, which is about